Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome sa inyong paboritong programang CLTV 36 Newsstream. Ako po ang inyong lingkod, news streamer Justin Dizon. Maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin pong mahigit 1.8 million followers sa social media. At syempre, yun pong mga milyon-milyong naaabot din ng ating channel dahil live ho tayong napapanood. Yes, mga kabalen, simulcast po ito napapanood via Signal Channel 115. Nationwide yan, Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede mong mapanood ang mga programa ng CLTV 36. At syempre, dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon, sa 37 cable partners, sa Air Cable Converge, Channel 71. Live din ho tayo. Yan, nationwide din ho yan. At syempre, dito ho sa Pampanga, sa Channel 36, sa mga naka-free TV, yung mga digital box, make sure na-scan nyo na yung inyong mga remote, yung mga box ninyo, kunin yung remote control, piliin ho yung scan section dyan, may auto-scan, auto-search, lalabas ho yung channel na CLTV at yakin lamang na nasa tabi ng bintana o di kaya naman nasa bubong, mas maganda, o kaya kisame, pero wag na ho kayong umakyat dahil maulan ngayon. Subukan nyo muna sa tabi ng bintana, tapos mag-message ho kayo sa CLTV 36 kung sakaling gusto nyo makahingi pa ng tulong dahil yung mga nasa tech team natin, yan, handang-handang magbigay ng impormasyon. Ito, tanungin ko nga si Mike. Mike, ano nga kasi yung frequency natin? Ito yung 657 kung ima-manual search mo. Yan, kumpirmahin ko lamang pero yung manual search doon sa CLTV 36. Pero auto-search, subukan nyo muna mga kabalen at makukuha yan. Promise, basta nasa mataas na lugar po ang inyong tinatawag na yung antena. Reta po mga laring antena ngayon nung mga dati, malalaki po yung mga antena Naalala ko nung bata ako, may nagpagawa pa kami ng tower na bakal, tapos inaakyat pa yun para lang, tapos ipipihit mo. Baka Manikuan Channel, nung Buriming Beng Malino, yung basketball, durot may bagya. O tang Buriming Malino itang teleserye, durot may papunta ka rin. Okay na yan. Those were the days mga kabalen Pero ngayon, kahit sa cellphone ninyo, pwede nyo mapanood dahil uploaded din itong ating programa sa YouTube para maging updated ho kayo sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon at siyempre sa buong bansa. And speaking of kaganapan, ito araw ho ng Lunes. As expected, maraming bumabiyahe. We're coming from a long weekend. Kaya naman, silipin ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway. Real-time traffic situation muna tayo via NLEX Corporation. Ito mga kabalen, sa may area muna ho tayo ng Balintawak. Siyempre, yung nakikita ho ninyo, ito ho yung upper row, leftmost box, Balintawak Toll Plaza. Sa mga papuntang North and Central Luzon, wala halos sasakyan dyan. But for those going to Metro Manila, ayan, may konting volume pero tuloy-tuloy pa rin fast-moving yung southbound portion ng Balintawak Toll Plaza. Diyan ho naman sa may Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, fast-moving din ang mga sasakyan, north and southbound. Wala hong masyadong alalahanin dyan. Expect lamang siyempre yung pagkapal ng volume if you are coming from Bulacan o di kaya naman Central Luzon. In general, pagdating mo ng Mapulang Lupa, Valenzuela, talagang kumakapal na ho yung volume ng mga sasakyan dyan sa area na yan. Dyan ho yan sa may Valenzuela area. Ito naman sa may Mindanao Toll Plaza, meron hong pila. Yan yung nakikita ninyong rightmost box sa upper row. Meron hong bahagyang pila dyan sa pa-exit ng NLEX. But for those who are approaching the North Luzon Expressway, wala pong masyadong problema. Fast-moving, wala kang kasabay sa kalsada. Pero mag-ingat pa din mga kabalen Huwag hong bibilisan ang takbo kahit na ganitong maluwag
ang mga kakalsadahan. At ito, puntahan naman natin yung lower row. Sa may Kawayan, Valenzuela, magkabilang linya. Ito, maulan ho ang kalsada sa area na yan. O maulan ang lugar na yan. Kaya paalala ho, madulas ang kalsada. Iba yung pag-iingat sa mga babiyahe dahil maulan sa may area ng may Kawayan. Magkabilang linya, fast moving naman yung mga sasakyan. Do makapal ho yung volume. Same scenario dyan sa may Bocaue Toll Plaza. Wala fast moving yung mga sasakyan. Wala hong pila dyan sa mga toll gate. At dito ho sa may Marilao, ganyan din, magkabilang linya. Makapal ang volume ng mga sasakyan. Maulan ho, kaya naman mag-ingat, madulas ang kalsada. Yan ho, real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Kung namang hindi ka pa nakakalayo sa oras na ito, ayan, babiyahe ka. At nandyan ka pa lang sa may area ng Bataan. Ito, silipin muna natin. Sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng lalawigan ho ng Bataan. Live traffic monitoring din ito via One Bataan. Ito ho mga kabalan, dyan sa may Balanga. Wala hong trapiko, wala hong pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa may kahit sa may intersection at fast moving. Ganyan din ho yung area ng Hermosa going to SC Tech southbound. Maluwag ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Yung sa Hermosa Diversion Road, maluwag na maluwag din ang kalsada at ganyan din sa may Suwal At wala hong masyadong problema. Sumi. Okay, Sumi. Yan ho. At fast moving din at napakaluwag ho ng mga kalsada. Pero gayon pa man, paalala ho ng One Bataan. Ito mga kabalan kahit na maluwag yung kakalsadahan dyan sa area na yan, tiyaking sumunod ho tayo sa tamang speed limit kung tawagin para ho sa mga private vehicles, 80 lamang ang allowed sa mga PUV 70. Yung mga motorsiklo, 60 lamang, 60 mga kabalan, truck and van, 50. Yan ho ang dapat na kaukulang takbo lamang dyan ho sa mga pangunahing kakalsadahan sa lalawigan ng Bataan. At sa oras na ito, punta naman tayo dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, real-time traffic situation. Hatid sa atin ng CPOSCO. Shout out kay Kuyang Louie Clemente at sa CPOSCO. Request ho natin na baka pwedeng mag-live sila tuwing 10 a.m. din, isabay din nila para matulungan din natin sila at matulungan din tayo at tayo po magtulong-tulong maihatid natin itong sitwasyon ng trapiko sa syudad ng San Fernando sa lahat ho ng mga motorista, hindi lang sa ating mga kabalan kundi sa mga magdaraan dahil alam naman ho natin syempre ito hong San Fernando yan ho'y opo mga kabalen, sentro ho ng gitnang Luzon yan ang kabisera ng lalawigan ng Pampanga at nandito yung mga tanggapan hindi lamang ng mga provincial functions o provincial offices ng provincial government rather, pati ho yung mga regional government centers. Of course, I'm talking about the Diosdado, Macapagal Regional Government Center. Talagang mahalagang malaman natin ang sitwasyon ng traffic sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Kaya naman maraming salamat si POSCO. Sige, alamin muna ho natin ang traffic situation. Dito muna tayo sa Gawing Itaas, mga kabalin. Isa-isahin natin yung mga box, Opo, ito ay sa may... Teka lang, baka magkamali ako yung sa label. Hindi ko nakikita yung label. Del Rosario, ito. Okay, sa may area ng Del Rosario muna tayo. Ito yan, sa may itaas na box. Opo, Del Rosario, tama, magkabilang linya. Ayan, of course, alam naman natin, may paghihintay dyan dahil sa traffic light. Pero gayon pa man, tuloy-tuloy, wala hong aberya, walang obstruction sa mga oras na ito.
clear ang intersection, cleared, clear ang intersection. At dito naman sa itaas pa din, pinakaitaas gawing kanan naman, yan ho yung sa may maimpis, kaya pong sakop. Ne? So nakikita natin, bagamat may road construction, fast moving yung mga sasakyan, especially yung patungo ng Angeles City, at yung San Fernando downtown din. Kasi yung mga nasa inner lane, yung mga nasa outer lane kasi may mga jeep ho dyan, nagsasakay, o di kaya naman nagbababa. At yung mga pumapasok din nga ng Diosdado Macapagal Government Center. So, dyan ho. Pero yung inner lane at saka yung area na yan, yung sakop in general, wala hong aberya sa mga oras na ito. Wala pong problema sa daloy ng trapiko as we speak. Dito naman tayo sa ibaba. Ito, medyo makapal-kapal ang bilang ng mga volume ng sasakyan sa may Barossa, mga kabalen, Dolores area, ito po, nakikita natin sa camera ng ating Siposco. Ayan, may pagbigat ng daloy ng trapiko dyan. Ganyan din sa may area ho ng Good Shepherd, yaning St. Dominic, Corinthian. At ito mga kabalen, Makabakle, yan, traffic. Asahan po yung traffic situation dyan sa may area ng Makabakle, sa may JBL, Regional Memorial General Hospital. At dito naman sa City Hall, wala masyadong problema. Kabalenan, bahagya as usual, as expected. Yung traffic talaga dyan ho sa may area ng Dolores. Kaya po nga papunta, intersection. Kaya naman paalala ho sa mga biyahero, ayan, kung may mga alternatibong ruta, pwede hong daanan, ay daanan natin para makaiwas dyan ho sa mabigat na daloy o bumibigat na daloy ng trapiko sa ilang bahagi po ng San Fernando, particularly ito pong Makabakle. Okay? At yung JBL and yung St. Dominic, Corinthian area. Ayan. Noong araw ho ng Sabado, napakalakas ng ulan. Maghapon halos, o magdamag rather yung ulan. But kinabukasan, pagdating ho ng Sunday, bagamat nasa forecast na uulanin tayo, maswerte naman na ilang bahagi dito, at least Angeles City, San Fernando, hindi po gasyadong inulan kahapon sa kabila ng forecast na malaki yung tsansa ng pagbuhos ng ulan dahil siyempre nasa araw na ho tayo ng tag-ulan, nasa panahon na tayo, habagat season na. Pero ito, alamin ho natin ang magiging taya ng panahon sa mga darating pang araw. Ito, sumisikat po yung haring araw ngayon, but let us know hanggang kailan tayo makakaranas ng pagsikat ng araw at kailan ho tayo siyempre uulanin dahil gaya ng nabanggit, rainy season na. Narito po ang latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Lunes, June 9, 2025. At sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy nating pagmamonitor sa low pressure area. Kahapon, nasa may silangan pa ito ng Baler at ngayon nga ay nasa may bahagi na ito ng West Philippine Sea. At huli nating namataan, nasa layong 85 km northwest ng Bacnotan sa lalawigan ng La Union. Ito pa rin yung low pressure area na ilang araw na nating minomonitor at patuloy din natin in-expect o inaasahan ang epekto ng southwest monsoon o habagat, partikular na nga sa may kanlurang bahagi ng Luzon at Kabisayaan. Asahan pa rin natin ang malaking bahagi ng Luzon at Visayas ay makararanas ng mga pag-ulan mula katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan na dulot ng habagat. Ang bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ng mga isolated o pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Gayun din, mas maliit yung chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Cagayan Valley Region. Dito naman sa ating minomonitor na low pressure area, base sa mga pinakahuling datos natin,
Posible pa rin itong maging bagyo, posible bukas o sa mga susunod na araw. At ang nakikita nating senaryo, ito ay kikilos pakanluran, papalayo sa kalupaan ng ating bansa at posibleng lumabas din ito ng Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na araw. So patuloy po tayo magmo-monitor dito sa pag-asa sa potential nga na maging bagyo na low pressure area na sa West Philippine Sea. At muli po, kung maging bagyo man ito, tatawagin natin itong bagyong Auring kapag nasa loob pa siya ng Philippine Area of Responsibility kapag ito ay nabuo. At patuloy rin pagmomonitor natin sa magiging epekto nito sa habagat na maaari nga magdala ng patuloy na mga pag-ulan sa malaking bahagi ng kanlurang bahagi ng Luzon at ng Visayas. At maliban dito sa low pressure area na ating minomonitor, makikita natin wala tayong iba pang minomonitor na sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility sa kasalukuyan. So lagi po tayo mag-update, particular na nga dito sa low pressure area na ating minomonitor na nasa West Philippine Sea na sa ngayon. At sa ating magiging lagay ng panahon dito sa Luzon, malaking bahagi pa rin ng Luzon ay makararanas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan. Ito ay dulot ng low pressure area at ng habagat o southwest monsoon. Mag-ingat pa rin po mga kababayan sa mga posibilidad ng mga biglang pagbaha o mga flash floods at pagguho ng lupa at landslides. Agwat nga at sa nalalabing bahagi nga ng Luzon, partikular na yung Cagayan Valley region, ay mas makararanas ng mas maliwalas na panahon na may mga isolated o pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat nga ng temperatura sa Lawag, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, sa 18 to 24 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, hanggang 35 degrees Celsius. So medyo mainit pa rin sa may area ng Tuguegarao. Sa Metro Manila, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 22 to 28 degrees Celsius, habang sa area naman ng Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Dito naman sa Palawan at gayon din sa Visayas at Mindanao, mas malaki din yung tsansa ng mga katamtaman hanggang sa kumisan ay malalakas sa mga pag-ulan dito sa Palawan. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin dito sa Palawan sa mga posibilidad ng mga flash floods. Dulot nga yan ng habagat or southwest monsoon. Agwat ka ng temperatura sa Calayan Islands, nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa bahagi ng Puerto Princesa, 24 to 29 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Kabisayaan, lalong-lalo na itong Western Visayas, ay makararanas din ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan na dulot ng habagat. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 31 degrees Celsius. Habang sa Tacloban ay 26 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Mindanao ay makararanas naman ng mga isolated o pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Asa natin baka posible po na medyo mainit sa may area ng Mindanao. At ang agwat ng temperatura sa Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius. Posible pa rin yung mga isolated or mga localized thunderstorms, at ang ating mga Regional Services Division sa iba't ibang rehiyon ay maglalabas din ng mga thunderstorm advisories, mga rainfall information kapag may mga namataan tayong mga kaulapan. At naglabas pa rin tayo ng weather advisory ngayong alas 5 ng umaga, at inaasahan pa rin natin ngayong araw ang malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa makanlurang bahagi ng Luzon at kasama rin itong Visayas, partikular na yung Antique. Kaya posible po ngayong araw pa rin yung mga katamtaman hanggang sa kung minsan ay malalakas sa mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa. Bukas, araw ng Martes, inaasahan pa rin natin ang mga pag-ulan na dulot ng habagat, lalong-lalo na kapag na-develop po na maging isang ganap na bagyo itong low pressure area natin binabantayan bukas. Kaya posible pa rin yung mga pag-ulan sa bahaging ito ng ating bansa, lalo na dito sa may area ng Calabarzon, Mimaropa, ilang bahagi din ng Bicol region at yung western section ng Central Luzon, kasama rin yung Pangasinan at maging dito sa may area ng Metro Manila at karating ng mga lalawigan. Pagdating ng araw ng Miyerkules, patuloy natin inaasahan yung epekto ng habagat or southwest monsoon sa malaking bahagi pa rin ng Luzon at dito sa may area ng Antique sa Visayas. Kaya mag-ingat po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mabababang lugar na posibleng magkaroon ng mga flash floods. Doon naman sa matataas na lugar, posible yung mga landslide. Kaya mag-ingat po, lalo na ilang araw na rin pong nagkakaroon ng mga pag-ulan dito sa may western section ng Luzon at ng Visayas. Sa lagay naman ng ating karagatan ay wala naman po tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating kapuluan. Kaya ligtas pa rin po malaot yung mga sakyang pandagat at malilit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa. Gayunpaman, kapag po mayroong mga localized thunderstorms, posibleng biglang lumakas yung alon ng karagatan, kaya iba yung pag-iingat pa rin po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may maliliit na mga bangka.
Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:26 na umaga at lulubog ganap na 6:25 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, lalong-lalo na may minomonitor tayo ngayon ng low pressure area na may tsansa o may mas malaking tsansa na maging bagyo, lalong-lalo na sa mga susunod na araw. Sundan tayo sa ating X, Facebook at YouTube. Gayun din sa ating website pag-asa.doc.gov.ph para sa pinaka-latest na lagay ng ating panahon. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po at isang blessed week sa inyong lahat. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream. Mga kabalen, ang inyong napapanood ay live video mula ho sa RTVM sa Palasyo ng Malacanang dahil ongoing ito hong pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan ho sa bayan ng San Miguel, Bulacan para ho sa Brigada Eskwela 2025. At ito nga po ay in-inspeksyon nitong Pangulong Marcos, ito hong Barihan Elementary School at dyan din sa Malolos, nagpunta rin sila. Kasama ho si DepEd Secretary Sani Angara at syempre yung iba pang mga opisyales. At ito po ay tatagal itong Brigada Eskwela. Sinimulan ho ngayong June 9, tatagal hanggang June 13. Dito po kasama yung mga magulang, mga guro, at iba pang miyembro ng komunidad nagtutulong-tulong upang sa gayon ay matiyak na nasa maayos na kondisyon yung mga paaralan bago ang pagsisimula nito pong opening o yung bago ang opening of classes. At ito nga po. At teka lang, pinatype ko yung title, mga kabalen na yan. Dinaluhan nga ni Pangulong Bongbong Marcos, ito pong Brigada Eskwela dyan ho sa lalawigan ng Bulacan. Kabilang ho sa mga tinignan at syempre yung sinagawa, ito yung pagsasaayos nga nitong ongoing repair, itong mga kisame, mga bintana,
pintuan, yung mga upuan, silya, at iba pang mga pasilidad dito ho sa mga eskwelahan. Sa Angeles City, sinimulan na rin ho itong Brigada Eskwela. Ngayon pong umaga, mamaya ipapakita natin, silipin natin yung mga kaganapan dyan din sa syudad ng Angeles kaugnay ng Brigada Eskwela. Ito mga kabalen, dahil na nag-kick off na eh. Kaya bago tayo tumungo sa Angeles City, magsasalita po ang Pangulo. Pakinggan muna natin ang pahayag ni Pangulong BBM. Salamat at mabuti naman at napakarami ninyo na pasok natin sa DepEd. Isa doon dahil talagang kulang ang teacher natin. At bukod pa doon, may programa si Sec Sani Angara na bawasan yung mga administrative duty na binibigay sa teacher. Kasi naman naging teacher kayo para magturo, hindi naman para mag-bookkeeping, para di ba? Kaya yun ang ginagawa namin. Tinignan ko lahat itong yung Khan Academy, ang ganda nung kanilang software na tapos ito na pinakita rin sa atin yung bagong Starlink para may internet connection, may wifi lahat. Yun, hindi lamang dito, gagawin natin sa mga iba't ibang eskwelahan. Lalong-lalo na doon sa mga malalayo. Dahil may teknolohiya na, ito yung nakikita yung Starlink. Pwede na yan, basta ikabit mo lang, isaksak mo lang, okay na, meron ka ng wifi. Kaya mabuti naman, nandyan na yung teknolohiya. Kaya patuloy lang namin tinitignan, at kailangan maghanda na tayo para sa pasukan. At ready na ba kayo? Yes, sir! Palagay ko yung mga bata, ready na rin. Kaya gagawin natin lahat. Alam mo naman, kayo, mga teacher, ang inaasahan. Para sa akin, kayo yung mga talagang hero. At tingin ko sa teacher. Lagi kong pinapaalala sa ating mga kababayan, yung teacher, nagtuturo yan, naging teacher yan, hindi para yumaman, hindi para sumikat, hindi para kung ano tatakbo ng politika. Ang teacher, naging teacher kasi hindi makatulog yan kung hindi nagtuturo. Hindi mapakali ang teacher pag hindi nagtuturo. Kaya bibigyan namin, ang gagaling naman ng mga teacher natin, kulang lang siguro sa suporta, susuportahan namin kayo. Hindi lamang sa financial support, kung hindi pati na sa mga retraining. Ito nga, yung binabawasan nating administrative duties, yung mga ganyang klase para makapagturo kayo ng mabuti. Kaya andito po tayo, sama-sama natin ayusin ito para naman yung ating mga kabataan. Pagka nag-graduate, talagang graduate, magaling na magbasa, magaling mag-mathematics, magaling lahat. Kayang-kaya na nila kung magtutuloy sila ng college o magtrabaho sila, ready na sila. Kahit anong napili nila, ang gagawin nila sa kanilang karir. Kaya maraming salamat sa tulong ninyo. At sa lahat ng tuturuan ninyo mga kabataan, napakalaki ang utang na loob nilang lahat at namin lahat sa inyo, mga teacher. Maraming salamat. Good morning. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dyan ho sa Bulacan, dyan nga sa isinasagawang Brigada Eskwela at nangako po ang Pangulo ng full support sa mga guro, hindi lamang sa usapin ng pinansa o yung yung monetary support, kundi maging sa mga trainings at sa iba pang larangan upang sa gayon higit umanong mapag-ayos at mapaghusay yung kanilang tungkulin, yung kanilang gawain at gampanin. At kinilala siyempre ng Pangulo yung husay ng ating mga guro at sa kabila ng sitwasyon na napakarami ho nilang mga pasanin, napakaraming gawain, natutulak pa rin yung dapat talaga nilang maitulak
ito po yung pagbibigay ng edukasyon sa ating mga kabataan. Of course, maraming kailangan gawin sa sektor ng edukasyon. I'm sure, lahat naman tayo aware. At yung mga datos naman lumalabas sa EDCOM na yung mga mag-aaral natin na pag-iiwanan sa usapin ng literacy at sa iba't ibang asignatura din na pag-iiwanan. Kaya naman higit sa pasilidad, o syempre mahalaga yung pasilidad, pero maganda na dapat bigyan din ng sapat na pagsasanay, yung isang kaguruan at syempre magandang pasilidad para mas matuto rin yung ating mga mula ho dyan sa may lalawigan ng Bulacan. At ito yung binabanggit ko kanina sa Angeles City naman. Hanapin ko lang, sinimulan na rin sa syudad po ng Angeles itong Brigada Eskwela. Yan, pakita natin mga kabalen. Naka-live cast. Ayan, kumakaway ho si Pangulong Marcos at Excuse me, Mr. President, simultaneous too. They're doing brigada. Sir, we have a mic. You can say hi to them if you want, sir. live cast ho sila. Yan, kasama ho ni Pangulong Bongbong Marcos, si Secretary Sani Angara. At ito po, pinapakita ngayon, ito hong Brigada Eskwela sa iba't ibang bahagi ng bansa. Okay, so ayun po, i-flash kanina, naka-live cast. At dahil ngayon ho yung official kick-off nitong Brigada Eskwela, ayan. Sa iba't ibang bahagi ng bansa, makikita natin sa screen itong RTVM. Meron dyan sa may iba't ibang regions. Ayan, nakita natin kanina, ayun, nasa may bandang Visayas, yung pinakita. Ito po mga kabalen. At yung Pangulo, nasa rehiyon, nasa Bulacan sa mga oras na ito. At gaya ng binanggit ko kanina, ito, sinimulan natin yung sa Angeles City naman. Pasilip natin yung sa syudad ng Angeles. Ito po, nagsimula na rin yung Brigada Eskwela. Ayan. At namahagi po yung city government ng mga kagamitan dyan sa iba't ibang paaralan ng Angeles. Para ho kasabay nga nitong pagsisimula ng Brigada Eskwela. 14 paaralan o 14 schools po yung nakatanggap ng mga gamit na para sa pagkukumpuni at pagsasaayos ho ng mga pasilidad. Kabilang ho sa mga ipinamahagi sa mga eskwelahan itong 40 liters ng pintura, paint rollers at 25 sacks ng semento. At ongoing pa ho sa mga oras na ito, mga kabalen, yung pamamahagi nito pong mga materyales sa mga iba't ibang paaralan dyan sa syudad ng Angeles bilang pagsisimula po nung tinatawag nating Brigada Eskwela. Yan ho mga kabalen, latest kaugnay nitong Brigada Eskwela report. Silip lang natin. Ito po mga kabalen, traffic situation sa may syudad ng San Fernando, Dolores. Ito po yung binabanggit ko kanina. Ito yung traffic update, pinadala ni Kuyang Art Consuelo, Kabayan Art. Yan ho mga kabalen, traffic update sa Dolores, City of San Fernando, Pampanga. Yan ho, ganyan ho kabigat ang daloy ng trapiko. Ito po ipinadala ni Kabayan Art Consuelo. Kabayan Art Consuelo, Dolores, para ilang activity showing Brigada Eskwela. Yan ho mga kabalen. Kakapagdala lang ito yan. Bago tayo magtapos, natin ang balita. Maraming hindi.
mainit na upo sa ating bayan ngayon, mga kababayan, itong impeachment trial. O bakit ko sinabing napipito? Eh dahil nga, tila delay. Kaya naman yung mga ay nanawagan na po at particular na kung Senate President Francis Escudero na manindigan ang tanganan yung po sinasabi ng ating impeachment trial ng pangalawang Pangulo o ng Vice Presidente Sara Duterte. Bilang host mga nanawagan ng patuloy o simulan na ito ay itong educational institution the first archdiocesan higher educational institution in Asia. Ito pong University of the Assumption, di ba? Alam ko yung trivia na yan, ha? Oo, syempre. Alam ko yung trivia na yan. Opo, isa po yung Assumption, oo. Una po na archdiocesan university yan. Tama, di ba? Yung mga Assumptionista na nakikinig sa akin, ayan, yung mga friends natin dyan, ayan. Si Kuyang Paulo G, UA. Assumptionist, marami tayong mga kasamahan sa trabaho. Yan. So ito ho, mga kababayan, nanawagan hong University of the Assumption na manindigan ito hong mga nasa Senado para sa accountability kung tawagin. At nanindigan din ang UA para po sa katotohanan at katarungan kaugnay nga nitong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At sa inilabas po nilang pahayag nitong linggo, June 8, nanawagan po ang pamantasan sa mga lider ng bansa na pairalin ang integridad at paggalang sa konstitusyon ng Pilipinas. Hinimok din ng pamantasan ng Senado na ipagpatuloy ang proseso ng impeachment bilang tungkuling politikal at moral. Sa pahayag pa ho ng UA, sinabing 4 na pong buwan na nakabinbin itong Senate, yung impeachment ni Sara Duterte o ni VP Sara sa Senado. Pansamantalang ipinagpaliban po ng Senado ang dapat sana'y unang pagbasa nito noong June 2 sa pagbabalik nila sa matapos po yung recess. At iniurong ito sa June 11 o sa darating pong Wednesday upang bigyang prioridad umano ang pagdinig sa mas mahalagang panukalang batas. Ito, nanawagan na po ang UA na manindigan itong ating mga lider ng bansa at simulan na yung impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil alinsulod na rin ho sa Constitution. Yung trial shall proceed forthwith. Yun ho yung sinasabi. At sinasabi ng forthwith, ibig sabihin immediately, ora mismo, agad-agad. Yan ho mga kababayan. Magkakaiba naman siyempre yung reaction ho ng mga netizen kaugnay niyan. At ito, tumutok lamang kayo sa CLTV 36 News para ho sa mga iba pang detalye nitong impeachment na gagawin ho na inaantay kung gagawin. Ito sabi nga ng UA, sana umpisahan na. May mga iba't ibang institusyon din ang naglabas ng statement. Ito pong Catholic Educational Association of the Philippines, yung CEAP, and nanawagan na rin sa ating Senado na pakinggan yung hinaing panawagan ng taong bayan na simulan na wala na dapat delay sa impeachment trial po ni Vice President Sara Duterte. Sinasabing ito po ay naayon sa konstitusyon at dapat bilang Senado mahalaga na tiyakin tuparin yung kanila pong constitutional mandate kung tawagin. At ang UA, ganyan din ho ang sinabi nila. Ito, sinisikap pa nating alamin din yung pahayag ng ibang mga pamantasan. Kaugnay dito pong nade-delay na impeachment trial dito pong Vice Presidente Sara Duterte.
Sige ho mga kabalen, sa ibang balita naman, bago ko magpaalam, public service announcement muna tayo. O, dumiretso pala ako sa maraming balita kasi ngayon eh. Ayan, public service announcement muna tayo. Ongoing ngayon mga kabalen. Ito, public service announcement muna tayo. Ongoing ho ngayon sa SM City Pampanga Event Center. Ito pong Regional Franchising and Financing Forum ng DTI Region 3. Ito po ay para sa mga MSME o yung mga micro, small and medium entrepreneurs na para po sa kanilang sustainable growth, kabilang ho sa mga topics na tinatalakay sa nasabing forum, yung franchising opportunity and challenges, financing MSME growth, at yung digital solutions for MSMEs. Hanggang alas 4 po ng hapon itong forum na ito. Kaya naman mga kabalen, kung kayo interesado, nagbabalak magnegosyo at may nais matutunan sa usapin itong pagpa-franchise, dahil naalala ko noon nung nagkaroon tayo ng NLABC, North Luzon Area Business Conference, dyan ho sa may Laos Group Event Center, at kabilang ho sa mga natalakay yung pagpa-franchise nga, nagawan ko ng special report. Kung meron ka daw puhunan, maganda mag-franchise ka dahil nakaredy na yung business model. Nandun na yung pangalan, nandun na yung brand, ipapasa na yung technology sa iyo, di ba? So, kumbaga, papaandarin mo na lang yung negosyo. Diba? Yun yung mga pros. Yun yung mga positive. Siyempre may mga kailangan mong timbangin yan. Para mas higit mong maunawaan, kung interesado ka kabalan, you can visit this Regional Franchising and Financing Forum happening now at the Event Center in SM City, Pampanga. Dito po sa Ciudad San Fernando. At ito po yung para sa MSME Sustainable Growth. Hatid po sa atin ng Department of Trade and Industry, Central Luzon. Kabalen, time check muna, 10:58 na ng umaga. Ako po'y magpapaalam na, pero manatili hong nakatutok dito sa CLTV 36 news page dahil tuloy-tuloy po ang ating gagawing news streaming para po ihatid yung mga balita na napapanahon at syempre yung mga ongoing, mga balita as they happen, kung tawagin, para po updated tayong lahat tungkol sa mga kaganapan dito sa ating rehiyon, gitnang Luzon, sa lalawigang Kapampangan, at syempre sa buong Pilipinas at buong mundo. Lahat po ng information na merong impact sa iyo. Yan ho mga kabalen, ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs. At ngalan ho ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon, bumabati sa inyo ng Happy Monday. Ingat ho tayong lahat. Maraming salamat po.